Ako si Dong. Ako si Bay. Ako si Court. O kami ang Iglesia Likod. Yan, saan ang say topic na to nung Dong? Kining. By the way, ba? Ako'y topic ba nga, seryoso sa nikuan eh. Kining bitang bahin sa sa tao. Kinuon ni siya o dili. Kaya nga na, mutuo sa day ko ka na po. Ano comment ko? Naabot ni mo, Court. Mutuo sa dana. So, tagaan ka mag senaryo. Sakto na po na. Sige ko no. Pwede, sabta So, ko mga tanda ko, pagalitan o kining mamatay ang tao no, gigingon na may kaag ang tao. What if og babae ang kuan or lalaki? Sa may kamatay, sa mga ka, babae ba sa do, lalaki? What if o bayot or tumboy? Sa may kamatay po sa to, bayot sa tungkago. Kuan ba sa tumboy ba sa do? What if kaning edad sa tao? Tag edad 20 o 60 anyos, kamatay sa manangkag. Sa 60 ba to, 20 anyos ko to? What if bata o tiguwang? So may kamatay to, bata ba sa tungkol o tiguwang? What if of disabled? Ang tag-iyaw, buta ba ron o sa bakol o pwera lang sa kuwan? So manangkag, maubasad, bakol basad o buta. So kala siya, lalisunon bagay nastanan mga bay. Tagahan bagay taga nagisgatan to kiunon bagay nastanan.